Hello guys, good morning. May bago ulit po tayong tutorial ngayon. Ang ituturo ko po sa inyo ay kung paano po mag-change ng channel names gamit lang po ang ating Android phone at saka YouTube app. Para po ito sa mga baguhang vlogger or magsisimula pa lang po mag-vlog, makakatulong po ito sa inyo. So, ayun nga siya guys, ang una natin gagawin ay i-click po natin yung YouTube app natin. Pag na-click po natin yan, makikita po natin yung profile natin dito. I-click lang po natin yan. Then after nyan, i-click po natin yung Your Channel. Then after nyan, i-click po natin itong Edit Channel. Then dito guys, makikita po ninyo yung lapis dyan na sign. I-click po natin ito para mag-change po natin yung Pero sa case ko guys, hindi ko na po siya i-change. So, ganyan na lang po yung ipapakita ko sa inyo. Kapag i-change na po nyo, na-type na po nyo yung pangalan na gusto nyo ilagay, i-click lang po nyo yung okay. So, ayan guys, sana may natutunan po ulit kayo at sana huwag nyo pong kalimutang mag-comment at mag-like at pakishare na rin po. Salamat and God bless. Bye-bye! The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart.